Hello guys, dito ako ngayon sa Nissan Navara. Nag-ayos ako ng AGR. Nissan Navara 2008 model. Itong AGR. Ito. Oh! Oo. Ay, so, wala na. Puno ng carbon. Ito guys, oh. Kailangan tanggalin ito. Ito guys, panglinis. Carb choke cleaner. Ito guys, maraming carbon. Ito. Ayan. Dapat ito linisan masyado para hindi yung sasakyan nyo hindi mag low power. Itong dahilan sa low power. Tigas, maraming carbon.
guys, simbol ko na guys. Ito simbol ko na ito. Malinis na masyado. Wala na. Guys, tapos nakabit. I-testing na lang paandar.